Welcome back to my YouTube channel, mga viewers. Panibago na namang video. I-share ko sa inyo para malaman nyo kung paano gawin. Sida yan, babae. Hindi babae. Bakit ito eh?
1-0. Oh, mga viewers, hanggang dito na lang ang aking video. Ibababa ko na. Huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam.